morning, good morning. Welcome again to our channel. Nandito na naman tayo. Kumakain akong kamote, guys. Dahil kamote ang almusal namin, kamote at gabi. And then nagprito ako ng bangus. Akala niya siya kausap ko. Oh my God. Eto ako, guys. Titignan ko lang yung dito sa mga bakal kasi kagabi. Grabing ingay ng mga aso, sobra. Walang tigil, parang may tao yata dito kagabi, pero di ko sure. Kasi dito naiwan yung mga bakal na na cold. Hindi naman na ano. Okay naman, ayan. Tingnan niyo ang pawis ko, guys. Kasi sa umaga, busy talaga ako. Paghahanda ng almusal, kung ano-ano ang ginagawa ko. Alam nyo naman, ako in charge ng lahat ng bagay dito. Multitask talaga. Isara ko ito dahil minsan nasa highway tayo may bigla-biglang pumapasok dyan di natin kilala. Okay. Ito trabahante ko. Hindi niya alam na vlogger ako. Kaya nagtataka, bakit daw ako nagsasalita? Okay. Diyos ko, magdalawang oras ng ulan. Paano ko nakatrabaho kung ganito? Ay, naku. Diretso yata itong ulan niya. Parang matagal ito Ano kayang desisyon na magagawa? Kailangan siguro hindi mo nang magpatrabaho ngayon. Parang wala, malabo Pumangit bigla ang panahon, ang ganda kanina. Lord God, may dahilan. Kaya huwag natin ipilit kung talagang yun ang gusto. Ang Diyos lang nakakaalam. Sabihan ko na lang silang bayaran ko na lang yung 1 hour na sila na nagtrabaho. So meaning 1 hour, tapos nag-rest ng 1 hour, so 2 hours ko silang bayaran. Ganun na lang. Sabihan ko na lang, bukas na lang uli. Or kung tumigil man ito mamayang hapon, tingnan namin, di mamayang hapon uli mag-visit. Tumila na ang ulan, tumila ng konti, pero meron pang konti. Hindi pa totally na tumila. 8:11 kanina umulan, ngayon ay 9:11. It's exactly 1 hour. Ay, Diyos ko. Nagdilig lang pala ang Panginoong Diyos. Ayan, sana tuloy-tuloy ng pagtigil. Ay, naku. Paano tayo makatapos kung ganito, Lord God? Basta man taon ka diha, ala ang dilim. Hindi ko siya makita. Siya lang hindi na ulanan kasi nakasilong siya. Sa lahat ng mga trabante, silang dalawa ni Leo. Ay, salamat. Tumigil naman pero parang may ulap pa rin. Nag-deliver ng sand. So, 6,100. Yara doy. Palihog ko niya. Okay. Salamat. Wara si Moy, lupad na stas.
This is pork kasim. Pork kasim is the part of pork na ginagawang ham. Ginawa ko ay minarinate ko sa garlic and soy sauce. And then, ginawa ko dito with the coating. Ang coating ko is flour with a little bit of salt, black pepper. Yan lang. And then, i-fry lang siya. And then afterwards, pag naluto na, gagawa ako ng apple sauce. Okay. Mamaya makita niyo. Yan. At gawa tayo ng masarap na sauce. Yung apple sauce. Okay? Yan. Okay. Ito na yun. Pork with apple sauce. Kita nyo? Very malambot siya. It's tender. That's why with pork I can cut it. Oh, I will taste. Ang init. Ang sarap yan. Oh, comment down below para ituro ko ito. Sarap. Then paired with white wine. Wow, swak na swak. Kain na tayo. Hulog. Ha? Oh my God. Rexmara, ano? Ang samantong tingog. Hala. Nagpunsa din siya. Ay, tuwa din siya to. Ha? Mga basura, zero to Mga basura. Makurat, mantani mo ay. Pastilan, ginoo ka. Naog na, ambak na diya. Ambak na. Ambak na daw. Ambak. Ambak na dagat.